Mga kaibigan, nandito lang po tayo sa ating vlog. Papakita ko sa inyo ang aking sasakyan. Ang natin yun, tara. Alexa, open the door. Ako lang pang may sasakyan ganito. Voice command. Yun lang mo lang susi. Tatawagin mo yung susi dapat. Alexa, susi. Wait a minute. Ang aking are speaker. you? Ang tawag ko yung Alexa. Unang-una po, insert natin ang key. Okay. Key. Then, open the door. Then down the mirror. The mirror. Yan. Ayaw magbaba. Anong susi? Ha? Susi mo? Tara! Ulit. Tara! Ito po ang paggamit ng manual. Ay, manual po ito. Manual na. Paano masabi? Una po, pag magdadrive po tayo, kailangan una ay seatbelt po. Huwag po yung kasakyan. Ito yung seatbelt. Stop it. Ito po. Get some help. Kung kayo po ay mag-aaral na mag-drive, kailangan, unang-una, ito po lagi tapos, seatbelt, itong handbrake. Ganyan po. Pipip! Saglit lang po at may nakarang. Pipip! Bakas yun. Pipip! May busina, may pipit ba? Tapos po, kapag nakita nyo na pong walang ano at gusto mo nang umalis, Walang ganda, ano, walang para po ano. ito sa mga tutorial na gusto mo ito mag-drive. Hindi Dahil totoo ang yan. gamit ko po ngayon ay Bios. Bola lang yan. 150. Ay, Bios 150. Parang Rider 150 yan ha. Anong sakyan to? Bios 1.5. 1.5. Meron bang ganon? Duda pa. At kung gusto Tapos- nyo makabili kayo ng BIOS, Bigyan mo. Sige. at kung gusto nyo makabili kayo ng BIOS, dumikit lang kayo kay Sir. Sino yung Sir na yun? Si Sir, ano? Sir Di Maangol. Langan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ang aming vlog ngayon, huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube I-subscribe. channel. Subscribe. Bicolano Oragon YouTube channel. Yan, ito na po. Lapit mo para makita niyo Yung barya. Matic po, yan. May Matic po yan. Tapos, may Matic. Resibo man ito. Tapos, sukli po. Yan. Nagpagasuli na po kami. Then, ito po, gagawin mo lang yan. Drive. O, under na po yan. Pasarado jet ng ano jet. Jen, bandar mo nga Jen. Okay, dadaan, under na. Tapos diya yan. Tapos, dandahan lang po ang pagbitaw ng preno. Di pa ka Drive mampreno. na po yan. Abante na po tayo. Kanan Jen yan. No! God, please, no! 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 Yung start engine, Then, dahil marami po sasakyan, tinuro ko lang kung paano mag-abante. Atras naman po tayo. Pag atras po, isutulak nyo lang reverse. Pag reverse po, yan na atras. Kailangan both side po ng puwit ng sasakyan natin. Tingnan nyo para hindi tayo bumangga. Atras po yan, atras. Hoy! Stop! Stop! Then, pagka-park na po, yun lang yung siguro din, naka-handbrake kayo. Then, patay ng susi. Ako. Then, open the belt. Then, open the door. And, Balik ka sa mayari. lift the key sa mayari. Ayan po, tapos na ang aming vlog ngayon. Mamaya.
Hindi, ngayon na. Di pa ako nakakonsentrate. Hindi na, ngayon na. Tikon mo na. Ngayon na na. Mga kaibigan, nandito naman tayo sa ating behind the scenes. Yan po ang aking mga kasamahan. Shout out Kaway. sa mga mahinong nilalang. Behind the scenes, yan po yung photographer namin, oh. Kanina, malakas pa yan. Malakas Buhay pa pa po yan yan. kanina. Alam na kaya siya ng magulang niya. Hindi pa. Hindi pa. Wala nang kiklaim dyan. Walang nagkiklim. Tapos ang gwapong-gwapong may-ari ng sasakyan. Yeah.